Welcome ulit dito sa aking channel. Ayan guys, pupunta tayo today. Itutour ko kayo sa DPR, Dubai, ano daw yun? Parks and Resorts. Ayun, Dubai Parks and Resorts guys. So, sa nakikita natin sa mga videos guys, para siyang Disneyland. So, today, tutour namin kayo doon. This is the day of my vlog. This is the day of my vlog. Hi, Kelvin. Hello. Ayan. Yan po sila mga kasamaan ko, guys. Kasama sa bahay. Ayan. Ay, hello, engineer. Hello, Lalabs Karina. Ayan. Shoutout sa inyo lahat dyan, guys. So, ayan. On the way na tayo. Dito tayo ngayon sa taxi. On the way there. 15 minutes, kuya, right? Yes. Sabi ni kuya, yes. 15 minutes, we will be there. See you soon, guys! So, we're on the way! Tcharing! Hello, Kuya. Mega love shout out! Huwag ka maingay. Seryoso si Kuya, guys. So, ito guys, welcome ulit sa ating vlog. Ayan guys, my vlog today is mag-ikot tayo guys sa Riverland, Dubai. So, tutor ko kayo. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe to my channel, Vance Sumawan TV. And, yeah, kalimbangin nyo yung bell dyan guys. Gawin nyo ng all para notify kayo every time na mag-vlog, mag-post ako guys. Dahil more tours pa ang gagawin natin. So, ayan. So, kung makikita nyo dyan sa aking likuran, guys, ayan siya. So, ayan, guys. Papasok na tayo sa loob. So, ayan na siya, guys, yung pinaka-entrance. There you go. So, papasok na tayo dyan, guys. Go. So guys, ito kami, papasok na sa loob. So, maso-surprise tayo today kasi since nakikita lang natin siya sa mga videos, sa mga vlogs. Hi kayo guys! Hi! So, ayan. Let's enjoy guys. So, from this moment hanggang mamayang gabi tayo dito guys. Hanggang matapos natin yung lahat ng mga dapat na pupuntahan dito. Ano meron dyan? Okay.
pinaka-entrance, guys. So, saan tayo mag-i-start, guys? So, papunta tayo ng Motiongate. Motiongate daw yung punta natin. So, minit natin si ate na yung bilihan natin ng ticket. Banana. May what? So, it's okay. Ayan na yung pinaka-entrance, guys, ng Motiongate. So, titingnan natin, guys, kung anong makikita natin dyan sa loob ngayon. At first time ko din pong makarating dito sa lugar na to. Motiongate. So, ito siya, guys. Hi, Karina! Hi, Welcome! Feel ko malaki talaga siya, guys. Ang laki-laki niya. Ang laki-laki. So guys, yeah, now we will be entering the Motiongate, guys. So napakalawak po ng Motiongate. So I don't think so we will finish in one day. So guys, abangan niyo yung more videos na i-upload natin. And I'm very sure, guys, na magugustuhan niyo at para na rin kayong nasa Disneyland, guys. Ayan. So, itour ko kayo dyan sa loob, guys. Iikutin natin lahat kung anong meron dyan. Gano'n man yan kalawak, kayang-kaya natin yan, guys. So, abangan nyo. Kalimbang all nyo, guys, yung ating bell dyan para ma-notify kayo every time na ma-post ko na yung mga bagong videos. So, ito na siya. Special thanks and mega love shout out to Tina Tidy and Mr. and Mrs. Mary Joy
and Daryl Villanueva. Thank you so much guys sa kagandang offer at sa pag-sponsor nyo sa amin dyan. Thank you so much.